Ang parokya ng San Miguel Archangel sa Karamoan, Camarines Sur, ay may mayamang kasaysayan na nagmula sa panahon ng kolonyal na Espanyol, ang orihinal na simbahan ay itinayo noong 1690 ng mga misyonerong Franciscano, na pinangalanan ito sa kanilang patron na santo, si San Miguel Archangel, Street, Michael the Archangel, gayunpaman, ang simbahan ay nawasak ng isang bagyo noong 1646 at pagkatapos ay itinayong muli, sa panahon ng Rebolusyong Pilipino laban sa Espanya noong huling bahagi ng ikalabinsyam na siglo, ang simbahan ay ginamit bilang kanlungan ng mga rebolusyonaryong puwersa sa pamumuno ni Coronel Vicente Lukban, ang simbahan at ang nakapaligid na lugar nito ay naging lugar ng ilang labanan sa pagitan ng mga rebolusyonaryo at mga kolonyal na puwersa ng Espanyol, noong unang bahagi ng ikadalawampung siglo, ang simbahan ay sumailalim sa ilang mga pagsasaayos at pagpapahusay, Kabilang ang pag-install ng mga bagong stained glass na bintana at ang pagdaragdag ng isang bagong bell tower, noong ikalawang digma ang pandaigdig. Ang simbahan ay ginamit bilang kanlungan ng lokal na populasyon noong panahon ng pananakop ng mga hapon, gayunpaman, ito ay napinsala ng gusto sa panahon ng digmaan at kailangang muling itayo muli. Ngayon, ang San Miguel Archangel Parish ay itinuturing na isa sa pinakamahalagang makasaysayang at kultural na palatandaan sa lalawigan ng Camarines Sur, ito ay patuloy na nagsisilbing sentro ng mga aktibidad sa relihiyon at kultura para sa lokal na komunidad. Bilang karagdagan sa kahalagahan nito sa kasaysayan at kultura, ang San Miguel Archangel Parish sa Karamoan ay kilala rin sa natatanging arkitektura nito. Nagtatampok ang simbahan ng pinaghalong mga estilo ng Baroque at Renaissance, na may fasad na nailalarawan sa pamamagitan ng masalimuot na mga ukit at mga detalyeng palamuti. Ang simbahan ay tahanan din ng ilang kilalang relihiyosong artifact, kabilang ang isang malaking estatwa ni San Miguel Archangel at isang relic ng True Cross, na sinasabing dinala sa Pilipinas ng mga misyonerong Espanyol noong ikalabing-anim na siglo.